may ano tayo ngayon, may ubo at sipon. Kaya ito, kukuha ako ng mga mga herbal na pwede kong i-take para para inumin ko. Yan, samahan niyo ako. Let's go. Lemongrass. Basa natin tong lemongrass. Ayan guys, lagay ko na yung lemongrass or tanglad. Pipirasuhin ko yan na na luya. Ang lagay din doon. Ayan na siya, yung tinadtad na luya, pinipit. Tapos yung tanglad, tutubigan na lang natin. Ayan na siya guys, papakuluin ko na. Para mamaya pwede na nating inumin. Ayan, malapit na siya guys. Malapit na siya. Ayan, kumukulo na siya guys. Kaya, ayan, okay na yun siya. So, ayan na siya. Ayan na siya guys. Ano ko na siya. So, ito na siya guys. Yung ginawa kong tea na lemongrass and ginger. Inumin na natin siya. Init pa. Pero siya. Masarap siya guys. Yung combination ng luya at saka ng tanglad. Masarap. Ayan. Titingnan natin kung kung mawawala na ba yung yung ubo at sipon ko ng kahapon pa to nag-umpisa eh. Grabe talaga. Pero kagabi, hindi ako makatulog. Ubo ako ng ubo. Ang ginawa ko, uminom ako ng maligamgam na tubig. Tapos nag-gargle ako ng maligamgam na tubig na may asin. Ayun, effective siya. Pwede nyo din yun gawin pag yung hindi kayo makatulog dahil sa ubo. Nakatulog naman ako kagabi. Yun ang ginawa ko. Tapos uminom ako ng nilagang luya kagabi. Wala pa kasi ako nakuha. Kasi gabi na wala akong nakuha ng tanglad. Kaya ngayong umaga, yung paglaga ako ng tanglad, sinamahan ko na siya ng yung luya, sinamahan ko na siya ng tanglad. Pero kagabi, yung ginawa ko, yung nag-gargle nga ako ng asin, yung maligamgam nilagyan ko ng asin, tapos maligamgam na tubig. Ayun, sa awa ng Diyos nakatulog naman ako. Mahirap talaga pag pag may nararamdaman na na ganito, ubo at sipon, lalo na ngayon na uso yung yung bagong variant ng ng COVID. Wala pa naman akong vaccine kasi hindi talaga muna ako nagpa-vaccine kasi nandito naman kami, malayo naman kami sa city.
Nasa ano kami, nasa probinsya kami. Pero sila lahat nagbaksina. Ako lang hindi muna kasi hindi pa ako nakakapaschedule tapos hindi ko maiwan-iwanan si si Baby Rain. Kaya natatakot din ako kasi yung hipag ko nung nabaksin siya, ilang araw siyang nilagnat. Ayoko ding mangyari yun sa akin kasi nga hindi ako pwedeng magkasakit ng ganun at may baby nga ako. Kaya yun, inom tayo. Okay naman siya guys, masarap siya. Ayan. Good morning guys. Today is January 10, 2022. Ayan, pang 3 days ng may ubo at sipon ako. Tapos si Baby Rain kahapon is nilagnat siya. Nilagnat si Baby Rain. Kagabi, anong oras na siya natulog? Mga mag-aalas 2 ng madaling araw na siya natulog. Tapos, yung panganay ko si Sia, nilagnat din kagabi. Kaya yun, si Papa kahapon, nilagnat din. Pero, uminom siya ng Biogesic, tapos gatas. Nagpahinga, natulog. Ayun, okay na siya ngayon. Ito ngayon si Rain, may may lagnat pa. Tapos si Sia ko, may lagnat pa rin. Tapos yung kapitbahay namin ang aga, kumuha siya ng malunggay. Kasi may din daw siya, may ubo at sipon. Tapos yung malunggay daw is mabisa sa ubo at sipon. Kaya ayun, naglaga ako ng malunggay para lahat talaga itatry mo para gumaling. Hello guys. Yun, after 2 days ng pag-inom ng nilagang luya na may tanglad, tapos nilagang malunggay, finally bumalik-balik na yung yung lakas ko, and then umokay na yung boses ko, tapos yung ubo ko nawala-wala na. May konti pa ring sipon pero parang okay na din siya sooner. So ayun, sobrang salamat kay Madam Asi McGrade kasi siya yung nag-recommend sa akin ng tanglad na may luya. And dito sa kapitbahay namin naman yung nilagang malunggay. So ayun, much better na ako ngayon. Mas maganda talaga guys yung mag-take ka ng mga herbal kaysa sa mga synthetic drugs, kasi yung herbal is wala siya masyadong side effects sa katawan. Okay, ayan. Until next time. Bye!